po sa lahat. Tayo ay nasa ikalimang linggo na ng Values Restoration Program. Ang ating core values ay excellence at para sa value focus for this week ay leadership. Ang kagawaran po ng Araling Panlipunan ay magsasagawa ng talakayan sa pamumuno ni Marlene E. Diaz at sa partisipasyon ng mga guro ng kagawaran. Tara na't makinig. Magandang umaga sa lahat. Narito ang aming discussion ngayong araw na ito. Bago ako magsimula sa aking pagtatalakay, ay nais kong basahin sa inyo ang isang invaluable leadership lesson from his Pack of Wolves. The three in front are old and sick. They walk in front to set the pace. The next five are the strongest. They protect the front side from an attack. So, ibig pong sabihin niyan, kung makikita po ninyo, yung tatlo, sila yung tatlo na old and sick. At ang nasa likod nila ay ang mga 5 wolf na maituturing na pinakamalalakas. Bakit sila nasa likodan? Sapagkat pinoprotektahan nila ang front side sa pag-atake ng mga kaaway. The middle group is fully protected. The 5 behind them are also among the strongest. They protect the back side. Okay, sila po yung makikita natin, yung mga fully protected, yung nasa gitna. And then, yung 5, sila ang itinuturing din na malalakas na mga sa kanilang pangkat at sila ay nasa likod sapagkat minoprotektahan nila ang backside ng kanilang mga pack. The last wolf is the leader. To ensure no one is left behind, he keeps the pack tight and on the same path. He is ready to run in any direction to protect his pack. Makikita natin, ang nasa pinakahuli ay ang leader. Bakit siya nasa likuran? Sapagkat siya ang puprotekta sa kanyang team, sa kanyang pangkat. At nasa likuran siya kasi anytime na mayroong mangyari sa kanyang pangkat, ay tatakbo siya sa kahit saan direksyon para maprotektahan ang kanyang pangkat. So ano po ang lesson learned dito sa maikling kwentong ito? The lesson learned is, being a leader is not about being in front, it's about taking care of your team. So I'm going to discuss the qualities of a teacher leader. Number 1, work ethics. It is defined as the perseverant, resourceful, action-oriented, committed, and passionate. Ibig pong sabihin, bilang isang leader, kinakailangan marunong kang maging resourceful ka o ikaw ay gagawa ng paraan para ang iyong gawain ay magampanan mo. Action-oriented, kahit ano mangyari, you have to go on with your work. And you are also committed. Dedicated ka sa iyong trabaho. Yan ang isa sa katangian ng isang leader. Number 2, teamwork. A teacher must work with many different stakeholders and build positive relationships. To build such relationships, he or she must be able to gain trust. Bakit kailangan ang teamwork? O bakit mahalaga sa isang leader ang teamwork? Sapagkat ang isang leader ay kailangan niya makipagtulungan hindi lamang sa kanyang mga kasamahan, kundi sa mga stakeholders na siyang tumutulong para maikatuparan ang kanyang mga gawain. At kailangan niyang mag-gain ang respeto ng kanyang kasamahan at ng mga stakeholders na siya ang tutulong sa kanya. At ang ikatlo ay leadership. Isang taglay ng isang magaling na pinuno ang leadership. Teacher leaders lead by engaging, inspiring, and motivating others to improve and become better through their actions. Bakit ang isang leader ay kinakailangan niyang magbigay ng isang inspirasyon at motivation sa kanyang mga kasama? Through his actions. Number 4, openness. Teacher leaders are adaptable, open-minded, and creative.
They are open to exploring options to gather the necessary resources to improve the state of education. The relationships are filled with honesty and integrity. So wala ka dapat tinatago pag ikaw ay isang leader. Kailangan maging open-minded ka. Maunawain ka sa mga pangyayari at sa mga kasamahan mo para magkaroon ka ng mabuting integridad at makuha mo ang respeto ng iyong mga kasamahan. Number 5 is vision. Teacher leaders have a vision to identify opportunities for improvement or fix problems within the school. They actively seek out opportunities rather than simply waiting for them to appear. So kinakailangan ang isang leader ay mayroong kang malalaman mo, ma-foresee mo ang maaring mangyari sa hinaharap. Para sa ganun ay matutunan mong ma-improve o maaayos mo ang isang problemang darating sa iyong mga gawain. And then number 6 is positive effects. Teacher leaders are positive. They are leaders who are often succeed with the help of their positive effects of optimism, enthusiasm, confidence, and willingness to collaborate. So positive effects as a leader, kinakailangan mong makipag-ugnayan, makipagtulungan sa iyong mga kasamahan with confidence. At kinakailangan ay matulungan mo rin ang iyong kapwa para sa kahit anong inyong gawain na sabay-sabay ninyong gagawin ay magiging matagumpay. Number 7, the last, risk-taking. This character allows teacher leaders to do whatever necessary in order for the children to learn. They do not mind if they fail or are criticized. So kahit sa ating mga gawain bilang isang leader, hindi tayo takot sumubok sa mga bagay. Sa mga pagbabago ay hindi tayo takot na subukin ito para sa ating mga mag-aaral o para sa ating sarili at para sa ating organisasyon. Ano man ang mangyari, kinakailangan natin ipagpatuloy ang ating nasimulang gawain para tayo ay magtagumpay. So, yun ang mga 7 qualities of a good leader. So, ngayon ay iwanan ko kayo ng isang quotation na may nilalaman na a good objective of leadership is to help those who are doing poorly to do well and to help those who are doing well to do even better. So ngayon ay tatawag ako ng aking kapaguro para magbigay ng kanilang sariling reflection base sa nakikitang quotation. Sir Robin Del Rosario, maaari bang pakibigay ang iyong reflection hinggil sa quotation? Yung aking pong reflection doon sa quotation na ating pong binasa po ay napakaganda po nung sinasabi dito na bilang isang leader po, ikaw po ay nakatalaga upang mag-develop po ng isang kagaya mo din na mahusay na magiging leader. Kumbaga, ang pinakabunga po ng isang mahusay na leader ay makapag-produce siya ng isang kagaya din niya na mahusay na leader na papalit sa kanya pagdating ng tamang panahon. Okay, maraming salamat, Sir Robin, sa iyong magandang reflection. Ngayon tutungo tayo sa isa pang guro na magbibigay ng kanyang sariling reflection base sa quotation. Si Ma'am Marlene E. Kapag maganda ang pamumuno, magiging maayos ang relasyon ng namumuno sa kanyang mga kasamahan. Ang magaling na leader ay uunahin ang ikabubuti at ikauunlad ng kanyang mga pinamumunuan. At siya ang unang magpapakita ng magandang halimbawa upang ito ay tularan ng mas nakakabata.
Nararapat din ay pantay-pantay ang kanyang pananaw sa lahat ng tao. At kapag panahon na para ipasa ang kanyang posisyon, ang magandang pamumuno ay magpapatuloy. Maraming salamat, Ma'am Arlene, sa iyong reflection. Ngayon ay tutungo tayo sa isa pang guro na magbibigay ng kanyang reflection. Si Ma'am Jonah Jurak. Okay, a good objective of leadership is to help those who are doing poorly to do well and to help those who are doing well to do even better. Ang isang mahusay na pinuno ay hindi nasusukat sa dami ng mga napatutupad na layunin, bagkus sa pamamagitan ng kanyang kakayahan bilang isang leader sa kanyang mga kasamahang nasasakupan at mga tagasunod. Maraming salamat, Ma'am Jonah, sa iyong reflection. Ngayon ay isa pang guro ang magbibigay ng kanyang reflection. Walang iba kundi si Sir Jaime Austria. Ano ba ang aking reflection dito sa a good objective of leadership is to help those who are doing poorly to do well and to help those who are doing well to do even better. Ang layunin ng isang mabuting pamuno ay nasa paraan kung paano mamuno ang isang pinuno. Dahil ang isang pinuno ay dapat marunong tumingin sa dalawang mukha ng kanyang pinumunuan. May mga grupo o pangkat o miyembro na nasa parte o sa pangkat ng mahihina at meron naman na malalakas o magagaling. So hindi lahat ng mahihina ay manatiling mahihina. Ito ay nasa iyong paraan ng pag-akay kung paano mo siya dadalhin sa pagiging isang mabuting pinuno balang araw. Sapagat ang mahihinang ito ay maaaring maging halimbawa din na katulad mo na maging malakas na katulad ng isang mabuting leader. Ngunit ang isang mga magagaling na o mahuhusay na ay lalo pa rin nating mas pahusayin pa sapagkat hindi natin sinasabi na sapagkat sila mahusay na ay manatiling mahusay. Nangailangan pa sila ng gabay nang lalo pa silang maging mas mahusay na pinuno balang araw. Maraming salamat, Sir Jaime Austria, sa iyong reflection. So ngayon ay tutungo tayo sa declaration on leadership. Na ito ay pamumunuan ni Ma'am Nelia Oxon. Declaration on leadership. I declare my heart belongs to Jesus. I will obey and follow His words and precepts. Instill in my mind and heart, and you will seek out from among all the people. Strong-hearted men, God-fearing people, men of truth, people who hate money, and who shall appoint them as leaders of thousands, leaders of hundreds, leaders of fifties, and leaders of tens. Exodus chapter 18, verses 21 to 22. I declare I will be a good leader who is not concerned with his life, his or her honor, rather than what is best for the entire organization. I will promise I will guide my heart to look for the important personal integrity. Bible declaration. So dyan po nagtatapos ang ating discussion on leadership ngayong araw na ito. At dyan nagtatapos ang aming presentasyon. Maraming salamat. Naway isa-isip natin at isa-puso ang ating mga natutuhan dahil tayong lahat ay isang leader sa ating kanya-kanyang larangan. Hanggang sa muli, sana'y samahan niyo kami ang kagawaran ng Aralin Kalipunan sa isa na namang makabuluhang talakayan. Magandang umaga sa inyong lahat.